Good evening po, kain po tayo. Walang fried chicken at saka dinuguan. Hi guys! Mabuhay po. Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ngayon, kung bago ka lang sa channel ko, ay mag-subscribe po kayo. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Click the bell button. Ngayon, share please. Hi guys, good evening po, kain po tayo. Walang fried chicken at saka dinuguan. Hindi ako nakita ano. Kasi ko sa tingin ko. Ay, mas masarap. Kain po tayo ah. Ay! Ay!
iba-iba.